trying to get to me. Wow. Baby, don't love me. Oh, yeah, don't Down. So, what's up mga kumas? What's up? What's up mga kumas? So, good morning ninyo mga kumas. Sabado karon. So, walay klase. Woo! So, karong adlaw, gusto ko magpasalamat sa 32 subscribers sa akong YouTube channel and one by one nako mo i-shout out karong adlaw. So let's go! So what's up mga kumas? One by one mo na akong i-shoutout katong mga ning subscribe sa akong YouTube channel, and sa wala pa ning subscribe, ayoton mo kalimot og subscribe sa akong channel kay one by one mo na akong i-shoutout next video. So sa pagkakaroon mo ni sila ang mga ning subscribe sa akong channel, so shout out ninyo guys. Ang una, si The Annotator. Kaduha, si Brian Villalonga. Katulo, si Christian Bistel, Marta Ramos, Joshua Malaran, Cheribel Dagum, Stella Rochelle Saligumba, Gwyneth Jayan, thank you so much. Carlo Lagumbay, Elaine Grace Pamaylaon. Additional shoutout to the group of Team Spirit. Kung asa na sila, sila Monique, Shane, si Kuya Pao, si T. Dave, si Kurt. Thank you so much you guys. Team Spirit, more power and God bless. So, thank you guys. So, mo sa to sa pagkakaroon ng mga shoutout na ako. So, sa next video, see you in my next video for another shout out. So, ayaw na mo kalimutong subscribe sa akong channel and comment sa gusto mo mang comment kay ako nang basahon. And welcome to my one of the social media, ang Ask FM guys. Follow mo na ako, and kung na may mga pangutana, ask lang mo to, and diara akong profile. So, check it out and ask more kay ako ansiran, and ato na di rin ako ansiran sa akong video. So yeah, so that's all. Thank you. Kumas. Kung man ako shoutout sa mga taong nga subscribe sa akong channel, so for more shoutout, subscribe to my channel, no? So thank you so much guys for the 32 subscribers. So, kuyugi ko sa akong lakaw. Hope you enjoy my video. This is Ronnie Luis. Kumas! So, what's up guys? Dili na tayo magdugay pa. Ready na ako sa akong lakaw. And kuyugi na ako ninyo. Let's go! Keep a secret. Ay, tubig. Duha. Pwede na yung cellophane. Excuse. So, basta niya, nagduda mo ano na ako karon sa airport kaya namin tagbuon. So, watch out kung kita mong tagbuon.
Joke lang, ang among ipaabot diri mga kumas kay moabot na si Barbie Imperial. So ano to siya diri sa City of Friendship sa Tagbilaran. So nami diri. So nakita ninyo. Muna nami diri kay among tagbuon si Barbie Imperial. Yeah. Hapit na namo matagbo si Barbie Imperial. So wait lang kagamay guys. So si Barbie din nakita namin pag miyagi. So nakita niya picture. Nakita namin sa una pero wala may kayo nagkastorya kay gapa picture kami. So karon makastorya nako unta makastorya mi. Makastoryahan mi. Huwag ka maiyak dyan doon. MMT, langit lupa. Happy na kita yung mga... Apo. Yan yung mga nag-audition. Oh my God, ang dami nila. Kasi ikaw nakuha, no? Nung nakapunta ba kayo dito, tita, na umuwi na ba kayo diretso? Hindi. After lunch. Kaya kami nakapunta sa outbound. Yung napuntahan nila Barbie Kaya di tayo check. ay Alona Tinira ni Barbie nung nag-McDonald's. Oo. anniversary last year. Hindi galing na kami dito. Last year. Nag-anniversary sila last year. Kasi hindi naman buhol last night. Oo, kagabi. Ay, buhol ba yun? Si sir na nagsabi nun sa amin ni Paul, di ba? Sir, tinuro mo. Sabi mo dyan, nag-umpisa sa Sabi ko, Barbie. Sorry, but it's so late now. yun na sana gusto ko. So say that Sigurado. 'cause if you Sila nalapit mo. know, but boy, I don't give a fuck. Talaga? Balat na yung kimi. See you trying to get to me. I see you begging on your knees. Boy, I don't give. Anong unang song? Ay, grabe mo nang sumasagot. Ang hindi sumagot, mawala ng love life. Kamusta kayo? Diba? Ayaw mawala ng love life. If young Metro don't trust you, I'm gonna shoot you. Beautiful morning, you're the sun of my morning. Rob Stone, 2 damn phones, Babylons can't crack the code. Used to sip out styrofoam, but figured I